good morning guys. Ayan guys, ano pa lang guys, mga 7 something in the morning. Ayan, nagluto ako guys ng almusal. Fried rice, merong spam, at adobo. Ayan, thank you for watching po sa lahat po ng nanonood dito sa Pilipinas at sa ibang bansa po. Thank you po. Ayan, busy ang nanay, busy ang mami, magluto ng almusal. Pero yung mga anak ko mamaya pang gigising ng mga 10 or 11. Pero lutuin ko na to guys kasi ano to, mamamalengke ako. Mag-grocery din. Mamamalengke, pupunta ako ng wet market. Tapos sa grocery. Tapos pupunta rin ako sa school supplies kasi kulang na yung paninda ko na mga stocks. Yung kung ano lang yung wala, yun lang ang bibilin ko ngayon. Ayan guys, pakita ko sa inyo yung niluluto ko guys. Ayan, thank you po sa lahat na tumatangkilik ng aking videos. Ayan. May na lang boses ko guys kasi mga tulog pa sila. Ayan guys. Guys, yung sinangag. Fried rice. Fried rice. Ayan guys, meron yang ham, carrots, spring onions, garlic. Yummy, yummy. Ayan. At ito yung spam. Ayan. May na lang boss natin guys kasi baka may nga yung mga anak ko. Nag-review sila kagabi. Talo na yung college ko na yung dalaga ko. Nagre-review lagi. Yan. Baliktarin natin ito. Baliktarin ko muna guys. Yan. At ito guys yung adobo. Ayan. Guys, ayan guys, magluluto ako ng another recipe ng miswa. Ayan, meron tayong onions, garlic, na-chop na yan guys. Ayan, meron ding saang tomato at ayan, na-boiled ng pork meat. At ayan, meron akong tomato paste, oyster sauce, at syempre ang bida, ang miswa. At meron din pong pechay. Na-slice na rin po. At sprout munggo. Yan po ang lahat ng ingredients. At ayan guys, mainit na itong ating kawali. Lagyan natin ng butter. Mag-gisa na tayo ng sibuyas at garlic. At ayan guys, nalagay ko na yung butter. Ayan po, nalagay ko na yung onions. Ang garlic, nalagay ko na rin po. Lagay na rin na po natin itong pork. Boiled pork. At ayan, ilagay ko na yung kamatis. Yan, konti lang ito guys na lulutuin natin. Nilagay ko na rin yung oyster sauce at tomato paste. Mix lang natin ito guys. Ayan.
Ayan guys, lagyan natin tong pechay. Pechay. Ayan. Haluin lang natin. Tapos, lalagyan natin ng tubig. Ayan guys. Pwede na yung lagyan ng tubig. Tapos, pag kumulo, saka natin lalagay yung miswa. Ayan. Lagyan natin guys. Yung tama lang. Lagyan natin guys ng pampalasa. Ayan. Ayan. Paminta. Pamintang pino. Lagay na po natin itong miswa. Ayan. Tapos, sunod na rin natin yung ang sprout mongo. Lagayin natin guys yung sprout mongo. Toge. Ayan o. Ayan. Ayan guys. Nilagay ko na rin yung sang. Ayan na siya guys. Pwede na to guys. Gusto ko sanang lagyan ng sili. Kaso, syempre kakain din yung mga anak ko. Mamaya na lang, lalagyan ko ng chili paste. Yung sa akin. Ayan siya guys. Yummy. Sarap. Ayan guys. Thank you for watching guys. God bless. Guys, kain na po tayo guys. Thank you for watching guys. Ayan, meron din tayong kalasyaw. May chocolate. Yummy. Thank you for watching guys. God bless. Guys, unboxing po tayo. Kadarating lang. Ayan. Kadarating lang guys. Unboxing tayo. Bali, try ko lang to guys. In-order ko sa Shopee. Ayan guys. Bali, hawak ko guys ang cellphone. Ayan. Paninda guys. Tinry ko lang umorder sa Shopee ng panindang laruan at candy. Ayan. Cut mo dyan lang. Ayan. Tinulungan na ako ng anak ko. Ayan. Talabas na ba? Pwede na. Pwede na. Ayan guys. Tinry ko lang umorder sa Shopee ng may candy na siya guys. Oh. Tapos flashlight. Ayan. Try lang. Maubos mo yun? 100 pieces nito. At least yung nakarinig sa akin na babae, hindi niya ako kilala. Maraming bumibili. Isa lang. Ay, Dalawa sarap. sila. Pero marami nang bibili doon. Masarap eh. Masarap yung takoyaki nila. Nagbibili. Grabe, nature. Umaga ko bukas may recognition kami. Meron kayong recognition. Kailangan niyang parent doon. Hindi man. Tanda na namin. Tanda na pala nila. Tinakailan ng parents.
Doon lang pala yung mga peso yung lalaki eh. Yung tinanda niya. Pero may ano, HAO. Ito yung pwesto niya na. Hindi pala yung pesto niya. Sarap siyang gumawa ng takoyaki. Masarap mo. Tsaka hindi malansa. Di malansa. Tsaka di ako nangangati sa kanya. Yung nangangati ako dun sa may harap nung ano, sa RCC. Hindi ako bibili dun, nangangati